Hello everyone! So today, ang ating lulutuin ay salt and pepper prawns. Ayan. So, yung prawns, syempre nilinis natin. Andun pa rin yung balat. And then, ihahalo lang natin yan sa plain na harina. And then the rest is nandiyan dyan sa strainer para tumulo yung excess water. Okay. So, like I said earlier, ihahalo lang natin yung ating prawns or shrimp sa harina and then afterwards ay iluluto na natin ito, okay? Ipiprito natin siya. So, kailangan ay nakalubog all the way through ang ating prawns para sabay-sabay na maluto. Para hindi na natin kailangan pang baliktarin. At naka-medium high ang aking mantika ngayon. Yan. Ganyan na ang paraan ng pagluluto ng salt and pepper prawns. Samahan niyo ako para makita niyo yung unang batch ng finished product ng naprito na prawn. Ayan. At syempre, kakailanganin mo to, okay, para hindi ka mapaso at mas madali siyang hanguin. Ayan. And then habang piniprito natin itong first batch, ay kailangan ilagay na rin yung second batch doon sa ating ipiprito na hipon or prawn. Ganyan lang yan. Napakadali lang po yan. At huwag natin itong i-overcook dahil lulutuin pa natin ito mamaya sa butter. Ayan. So, luto na yung first batch. Okay, hahanguin na po natin yan. Ganyan lang yan. And then, ililipat sa isang lalagyan na meron ding paper towel para mawala yung excess na mantika. Alright, so uulitin ko lang yung proseso kasi mga 3 batch po itong aking prepare. Ayan. So, naprito na natin ang ating prawns na hinaluan ng flour. Ngayon, yung final process kung paano lutuin ang salt and pepper prawns. Okay, so ito na. Ito na yung susunod na proseso. So, mainit na kawali. Nilagyan ko ito ng 1 kutsarang butter. And then, lalagyan lang natin ito ng serving spoon na minced garlic. Okay? Then, ihalo lang natin yan. Ganyan lang po yan kadali. At high po ang ating fire. Okay? Kailangan ito ay higher. Kailangan ito ay high. At nilagyan ko po ito ng paprika. Dahil ang paprika po ay may health benefits. At at the same time, pampakulay lang yan. Then, isusunod natin ang ating jalapeno. Okay. Then, ilalagay na po natin lahat yung ating niluto na prawns. And then, hahaluin lang po natin ito. Okay. Sa ilalim. Ganyan. Okay?
Uulitin ko, kailangan ay naka-high po ang fire para medyo malutong po yung balat ng ating prawns na ginamit. And then, susunod na po natin ang salt and pepper. Yan. Kaya po ito tinawag na salt and pepper prawns. Either prawns or shrimp is good. Okay? So, ganyan lang po yan. Yung kalahati muna natin ang ilalagay natin. Then, haluin ulit. Okay? And then, saka natin ilalagay yung another half pa ng salt and pepper. Yung salt and pepper, ang sukat po na ginamit ko ay kutsarita lamang. So, kailangan even siya. Isang kutsaritang asin at isang kutsaritang durog na paminta. At kailangan ay literally ito po ay ground pepper. Okay? So, just like that. And then, ihalalagay na rin po natin yung ating julienne cut na sibuyas. Yan. So, tapos na po yan. Hindi na po natin yan kailangang lutuin pa yung sibuyas. Kasi, itong sibuyas po ay talagang pang ano lang yan, pang disenyo ng ating niluluto. Kasi kahit pa paano kakapit naman na yung aroma nito. Alright, so just like that, and it's ready to serve. Thank you for watching. God bless. And if you have not subscribed to my channel, please do so and don't forget to bell all.